Yung umaga, pagkagising namin, 5:30, mag-ano kami ng damo, magpakain ng damo. Tapos, alas 6, feeds. Tapos, pagkatapos ng sa feeds, tubig, magpapain pa ng ayos lang, mahirap na, madali, simple, trabaho. Talagang mahirap pero kakayanin. Sa pagtutulungan, oportunidad ay mabubuksan. Agrikultura ay mapapaunlad para sa lahat. Kayamanan ay mahanap pagsama-sama. Kaya, tayo na para sa progresibong kinabukasan.